Hello viewers! Heto na naman ang iyong kaibigan, Noel Bulawan. Welcome to my YouTube channel, NB Electrical Tutorial. Ang topic natin sa video ito ay how to make or how to bend 3-point shatter bend. Ano ba ang 3-point shatter bend? Ang 3-point shatter bend, kunwari may naka-install na tubo or conduit sa isang wall or slab, may obstruction. Paano maka-escape o makaraan sa obstruction na to? Kinakailangan natin gumawa ng 3-point shatter bend. Ito bali ang obstruction natin. At ito naman ang 3-point shatter bend. O ang tinatawag na short bridge. Ang pagsukat ng 3-point shatter bend, kunwari meron tayong box dito or junction box. At meron tayong nadaanan na naka-install na tubo na ang tinatawag na obstruction. Para makuha mo yung exactong shatter bend, sukatin mo yung in between junction box and at ang sentro ng tubo. Kunwari ito ay may dimension na 30 cm. Mula sa box at sentro ng tubo, yung obstruction natin. Pagkakuha mo ng 30 cm, measure ka ng 10 cm both side. At ngayon, gagawin na natin ng actual para makita nyo kung paano ma-bend yung 3-point shatter bend sa pamamagitan ng EMT bender, 3-point EMT bender, ang ating kasangga. Ating simulan ang ating 3-point shatter bend na kailangan natin ng 30 cm in between box saka sa sentro ng tubo or conduit. at sukatin ng
10 cm both side. Baka hindi mo pabilo. Mula sa dulo ng tubo sa center na ginamit natin ay 30 cm at nagmarka tayo ng 10 cm both side. Ayan, ganda. Anong guhit? Una sa unang guhit, tapos ngayon sa pangalawa. Pupula sa dot. Yakin na nakadiretso yung unang belt niya. Lipat na sa pangatlo. Ito na ang ating 3/4 saddle bend or tinatawag na short bridge. Itong ating obstruction para makadaan tayo sa ating kung saan tayo nag-install, kailangan natin ng 3/4 saddle bend. Ito mga guys, tapos na ang ating 3/4 saddle bend. Mga guys, ito na ang ating 3/4 saddle bend. Or tinatawag na bridge. Para maka-escape tayo sa ating dinaanang obstruction. Thank you for watching. Don't forget to subscribe at pindutin na rin ang bell icon para susunod nating update na video.